naman po sa 1,629 na lehitimong miyembro po ng tricycle drivers and operators ng association sa Bayambang, Pangasinan ang nakatanggap ng tig 5,000 pesos fuel subsidy mula sa pamahalaang katuwang ang Department of Social Welfare and Development. Isinagawa ang payout noong Mayo 14 kahapon po yan sa Bayambang kung saan personal na tinanggap ng mga benepisyaryo ang cash assistance bilang tulong sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ayon sa mga otoridad, tanging mga rehistrado at may mga prangkisa lamang na Toda na members ang kabilang sa listahan ng mga kwalipikadong benepisyaryo na inilabas ng DSWD. Layunin ng programa na maibsan ang epekto ng oil price fluctuations at iba pang gastusin na patuloy na nararanasan ng mga tricycle drivers sa kanilang pang-araw-araw na operasyon. IFM News. IFM News. IFM News.